Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Manoy Angot. Taong 1980, walang eksaktong lugar. Ipagpapauna ko na sa inyong lahat ang paghingi ng paumanhin dahil sa hindi paglathala ng lugar sa kwentong ito. Maraming bagay kaming isinaalang-alang at isa na rin ito sa kahilingan ni Manoy Angot sa amin. Wala kaming magagawa kundi sumunod, lalo pat tagasulat lang kami ng mga kwento na ibinabahagi sa pahinang ito. Nagsimula ang kwento ni Manoy Angot. 2 dekada na ang nakakalipas bago sumapit ang taong nabanggit. Noong bata pa siya, isa lang din siyang masiglang batang mahilig makipaglaro sa mga kakilala niya. Lumaki siyang normal, ngunit pagtungtong niya sa edad na 4 anyos, dito na unti-unting nagbago ang buhay niya. At nagsimula ito noong makakita siya ng mga batong may nagliliwanag na simbolo sa tabi ng bahay nila. Malapit ito sa pangpang ng sapa at noong mga sandaling yon, mag-isa lang siya doon. Nang makita ito ni Manoy Angot, agad din niya itong kinuha, dala ng kuryosidad. Wala siyang kamalay-malay na ang mga batong hawak niya pala ay ang mga mutyang iniluwal ng bundok. Magmula noong nakuha niya ito, kahit anong gawin niyang pagtapon o pagwala sa mga ito, paulit-ulit yung bumabalik sa kanya. Hindi rin ito nakikita ng iba, kaya naman labis niya itong ipinagtaka. Akala niya noong una, pinaglalaroan lang siya ng kanyang mga magulang, pero taon pa ang lumipas, dito niya napagtantong totoo ito hanggang sa tumungtong na siya sa tamang edad. At nang magkaroon na siya ng sariling kamalayan sa mundo, unti-unti na niyang naunawaan ang bawat kapangyarihan ng bato. Ayon sa kanya, 4 na bato ang nakita niya sa sapa. Meron itong iba't ibang kulay na animoy sumisimbolo sa kanilang mga abilidad. Yun nga lang, purong espiritual ang kakayahan nito, kung kaya't kapag nakikipagkumbate siya, nakikita na lamang ng mga tao na bigla na lamang bumabagsak ang kalaban niya. Hindi ito natutupok, tinatamaan ng kidlat, basta kusa na lang itong bumabagsak. Ganon ang nakikita ng mga ordinaryo, pero para sa may ikatlong mata, hindi ganon ang totoong rason kung bakit namamatay ang mga ito. Bawat batong pagmamay-ari niya, may kapasidad na maglabas ng mga baging na nakatali ang kapangyarihan sa buhay ng tao. Pula para sa pagpapahina ng kaluluwa, berde para sa pagbibigay dito ng lason, asul para sa paglusaw nito sa oras na yon ay manghina na, at ang itim para sa tuluyan nitong pagkawasak. Hindi ito agarang nakikita ng kalaban niya at magpapakita lamang ito sa oras na naging seryoso na siya sa duelo. Ganon kapanganib ang kanyang abilidad, kaya naman lahat ng nilalang na kanyang nakakaharap, walang pag-asa na ito ay matakasan pa. Maliban din sa malapitang pakikipaglaban, kaya rin niyang makipagbuno sa kanyang mga katunggali na milya-milya ang distansya sa kanya. At para maisakatuparan ito, binigyan niya ng wangis ang bawat baging. Ito ang nagsisilbi niyang mandirigma upang paslangin ang mga nagiging banta sa kanya. Pagtatapat pa ni Manoy Angot na maliban sa mga kakilala noong albularyo, wala nang nakakaalam sa kakayahan niyang ito. Bagay na naging daan upang mamuhay siya ng simple at malayo sa kaguluhan. Pagsapit ng taong ito, may sarili na siyang pamilya. Base sa kanyang pagkakatanda, malapit na siya noong tumungtong sa edad na 40. Bagaman matanda na, kailangan niya pa rin kumayod para sa 3 niyang anak at sa asawa niyang umaasa lang din sa kanya. May hirap silang pamilya pinuno, ngunit hindi ito rason upang pagtrabahuhin niya ng husto ang asawa niya. Kailan may hindi niya ito isinama sa mga gawain sa labas, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na ang responsibilidad nito ay sa loob lang ng bahay nila. Kahit may mga pagkakataong hirap sila sa buhay, nagagawa nila itong pagtiisan
hanggang sa umabot ang puntong medyo nakakaluwag-luwag na sila. Wala rin siyang iniisip ukol sa posibilidad na magkasakit ang mga anak niya, lalo pat sa pamamagitan ng kanyang mga mutyang hawak, kayang-kaya niya itong pagalingin. Minsan kapag may libre siyang oras, nagkukusa siyang tumulong sa mga taong nangangailangan. Pagkatapos niya itong matulungan, inilalahad niya dito na ilihim lang ang tungkol sa nasaksihan nitong milagro. Ganun at ganun ang palagi niyang ginagawa, kaya naman hindi kumalat ang tungkol sa kanyang espesyal na abilidad. Nare-respeto rin kasi ng mga tao ang kanyang desisyon, kaya bilang utang na loob, malugod nila itong sinusunod. Akala ni Manoy Angot Pinuno, ganun palagi ang kaganapan sa loob ng kanilang tahanan. Pero lingid sa kanyang kaalaman, may darating palang pagsubok na habang buhay niyang hindi makakalimutan. Nagsimula ang lahat ng pangyayari noong nagdalang tao ang kanyang asawa. Mas bata kasi siya ng 7 taon sa asawa niya, kaya naman nakapagdalang tao pa ito sa bunso nila. Nang malaman niya ang pagbubuntis ng kanyang kinakasama, agad naman niya itong binigyan ng mga pangontra. Pinakain din niya ito ng malulusog na pagkain at hindi na gaanong pinagtrabaho pa. Limitado na lang din ang pinupuntahan nito, kaya naman naging kampante siya na wala talagang mangyayaring masama. Subalit, pagpatak ng 3 buwan ng sanggol sa sinapupunan, may nakita siyang kakaibang pantal sa balat ng asawa niya. Akala nga nila noong una, simpleng tigyawat lang ito na naligaw, pero habang tumatagal, tila bang dumarami ito. At sa paglipas ng araw, ang dating masigla niyang asawa, unti-unti nang nanghihina hanggang sa tumamlay na yon ng tuluyan. Oras lang ang binilang bago ito mawala ng lakas para tumayo. Hirap na rin yun sa paghinga na animoy mamamatay na. At ang pinakamasaklap pa noon sa lahat, hindi niya ito agarang naagapan dahil nga sa nagtatrabaho siya. Kinahapunan pag-uwi niya sa kanila, nagimbal siya sa mga balitang sumalubong sa kanya. Iyak ng iyak ang kanyang mga anak habang naghihintay sa labas ng bahay, animoy wala na itong magawa para sa kanilang inay. Nang masipat naman niya ang mga ito, agad niyang iniwan sa lupa ang kanyang mga gamit, sabay takbo papalapit. Pagrinig niya sa mga naging rason nito, hindi na siya nagdalawang isip pa na puntahan sa loob ng bahay nila ang asawa niya. Pagsipat niya rito ng malapitan, dito niya napagtanto kung gaano nakalubha ang kalagayan nito. Ayon sa kanya, nadatnan niya itong namumuti na ang mga mata, tapos nanginginig ang buong katawan. Hindi na rin ito makontrol ang kanyang pag-ihi at pagdumi, kaya naman hindi nakaya-aya ang amoy sa loob ng bahay. Nasusuka man itong si Manoy Angot, mabilis niyang nilinisan ng paligid kasabay ng pagbukas ng mga bintana para makapasok ang sariwang hangin. Pagkatapos niyang gawin ang lahat ng iyon, lumapit siya sa kanyang asawa, tinanong ito sa kung ano ang nararamdaman nito, habang iniihipan ng dasal ang mga hawak niyang bato. Ngunit sa kauna-unahang pagkakataon, hindi yun umepekto. Takang-taka si Manoy Angot sa pagkawala ng bisa ng bato, gawa ng hindi pa ito nangyayari sa loob ng ilang taong paghawak niya rito. Ayon sa kanya, na ultimo pinakamalubhang karamdaman, nagagawa nitong mapagaling sa loob lamang ng maikling panahon. Dagdag pa niya na, hindi ito kayang talunin ng mga simpleng karamdaman lang, kaya naman yung nangyari sa kanyang asawa, isang palaisipan talaga kung maituturing. Dahil sa pangyayari, agad siyang nag-isip ng mga bagay na pwede niyang gawin. Paulit-ulit na rin siya noong nagdasal, hanggang sa dito na sumagi sa kanyang isipan ang mga posibilidad ukol sa mga nangyari. Base sa senyas ng mga gabay niya, nangyayari lamang ang ganoong sitwasyon kapag merong naitanim na pangontra laban dito. Naniniwala rin ng mga ito na may alam ukol sa kanya ang nilalang na ng biktima sa kanyang asawa, kaya agad yung nakagawa ng mga pangontra. Dahil sa sinabi ng mga ito, agad naman siyang nagsimulang maghanap ng mga senyales.
Ikot siya ng ikot sa loob ng bahay nila hanggang sa nakuha ng atensyon niya ang pakrus na daan, ilang metro ang layo sa kanilang tahanan. Pagsilay niya rito, hindi siya nagdalawang isip na doon ay lumapit. Malakas ang kutob ni Manoy Angot na merong bagay na nakabaon doon, kaya naman nagbabaka sakali siya. Kahit maraming taong dumaraan, binungkal niya ng binungkal ang pinakagitna nitong bahagi hanggang sa may makita siyang itim na tela na nakabalot sa isang supot. Pag-angat naman niya rito, pasimple niya itong inilagay sa dala niyang bayong, sabay takip sa butas na kanyang ginawa. Dali-dali na rin siyang naglakad papauwi para matingnan kung ano ang kanyang nakuha. Pagdating niya sa likod ng bahay, doon bumungad sa kanya ang labi ng isang itim na pusa. Nangangalingasaw na ang amoy nito at sa estado ng hayop, mukhang ilang araw pa lamang itong nailibing doon. Sa mata ng mga pangkaraniwang tao, aakalain nilang wala itong kahulugan, pero sa mata ni Manoy Angot, may mga rason kung bakit ito naroon. Alam niya na pangontra talaga ito sa abilidad niya at kung sino man ang naglagay nito, balak nitong sirain ang buo niyang pagkatao. Hindi niya ito pwedeng ipagsawalang bahala, lalo pat muntik na itong ikapahamak ng kanyang asawa. Matapos naman niyang makita ang lahat ng nilalaman ng pangontra, muli siyang nagdasal. At sa puntong yon, lahat ng mga nilalang napilit humarang at nanligaw sa kanya, nagawa niyang malampasan ng walang kahirap-hirap. Bago pa man sumapit ang gabi, dito niya na nahanap ang nilalang na nagbigay ng karamdaman sa kanyang kinakasama. Nang malaman niyang naninirahan ito sa karatig baryo, hindi siya nagdalawang isip na papuntahin doon ang mga gabay ng kanyang mutya. At upang masigurong di na ito makakatakas pa, inutusan niya ang mga ito na gamitin ang lahat ng abilidad nila para mapasuko ito at mapahina. Pagkasambit niya ng utos, agad namang umalis ang mga nilalang. Mabilis nitong tinahak ang kalangitan kung saan sa loob lamang ng ilang segundo, narating ng mga ito ang lugar na kanilang pakay. Paglapag naman ito sa lupa, dito na siya umihip ng mga engkantasyon upang matulungan ng mga ito na makapaglikha ng pisikal nitong katawan. Habang nagsasambit naman siya ng mga buhay na salita, dahan-dahan ang naiipon ang lupa sa paligid. Kalaunan, nabuo na ito sa pamamagitan ng mga bato at mga peraso ng kahoy na nagkalat sa kinaroroonan ng mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas mula sa alikabok ng lupa, nabuo ang nilalang na animoy isang sinaunang mandirigma. Paglalarawan ni Manoy Angot sa wangis ng kanyang gabay, meron itong 4 na muka at may hawak itong espada na gawa sa kahoy at lupa. Apoy din ang nagsisilbing buhay ng mga nilalang upang mapakilos nila ang nilikha nilang katawan. Dagdag pa niya na, kasing taas lang din yon ng mga pangkaraniwang tao, ngunit napakabilis nitong kumilos. Nang may isa katuparan naman ito ng mga nilalang, dali-dali naman itong lumakad patungo sa lugar na kanilang pupuntahan. Mabuti na lang talaga, malayo sa mismong baryo ang tirahan ng demonyong pinapahanap niya. Nadatna ng gabay niya ang tahanan nito sa pinakagitnang bahagi ng palayan. Wala rin itong ibang kapitbahay sa paligid, kaya naman ang masipat niyang walang katao-tao sa lugar, agad niya yung pinakilos. Sa isang iglap, mabilis siyang kumaripas ng takbo sa taniman hanggang sa marating nito ang tahanan ng nilalang. Paglapit nito sa pintuan, buong lakas nila itong tinadyakan hanggang sa tumagos ang pinto sa kabila nitong bahagi. Dahil sa pangyayari, agad namang naistorbo ang taong kasalukuyan noong nagpapadala ng sakit sa hangin. Alam ni Manoy Angot na patungo ito sa kanyang asawa, kaya naman ang masipat niya ito, agad niya yung pinahabol sa gabay niya. Para itong nagwawalang mabangis na hayop sa loob ng bahay, kaya naman hindi na ito napigilan pa ng nilalang. Saksak at bugbog ang agaran nitong inabot, kaya naman mabilis itong nanghina at kalaunay nawala na rin ng malay buhat sa dami ng pinsala.
Pagbagsak nito sa lupa, dali-dali naman yung tinalian ng kanyang mga gabay at kinaladkad patungo sa kanyang tahanan. Isipin ninyo, magpipitong kilometro itong kinaladkad ng gabay niya. Halos mamilipit sa sakit ang lalaki, lalo na kapag tumatama ang katawan nito sa mga bato. Pagdating nito sa kanyang tahanan, bumungad sa kanya ang likod nito na halos lumabas na ang buto. Naghihingalo na rin yun, animoy malapit ng mamatay. Pagsilay niya sa pangyayaring yon, dali-dali niya itong nilapitan para gamutin. Kaya lang naman niya ito ginawa ay dahil sa kagustuhan niya na makausap pa ito ng matagal. Sa estado kasi ng sugat nito, mukhang hindi na yon aabutan ng susunod na araw. Mabuti na lang talaga, mabisa ang panlunas na hawak niya, kaya pansamantala na ibsan ang karamdaman nito. Subalit ang gamot na ibinigay niya rito ay pawang pansamantala lamang. Simulat sa pool, wala siyang balak na tulungan ito dahil na rin sa namuong galit sa kanyang puso. Ang rason lang talaga kung bakit niya dinugtungan ang buhay nito ay dahil sa kagustuhan niyang malaman kung sino ang nag-utos sa taong yon na gawin ito. Naniniwala siya na hindi ito ang utak sa lahat ng nangyari sa kanyang asawa. Hindi ko na uulitin pa ang mga tanong ko sa iyo. Gusto ko, sa bawat tanong ko, makakakuha ko ng maayos at makabuluhang sagot. Kapag hindi ka sumunod, higit pa sa pinagdaanan mo kaninang mararanasan mo. Wika niya na may halong paninindak. Pagkarinig naman ng lalaki sa kanyang sinabi, mangiyak-ngiyak naman yung sumagot sa kanya. Sa tono nito, mukhang magsasabi na talaga yon ng totoo. Kaya naman binigyan niya ito ng pagkakataon. Mariin din niyang inilahad na kapag nakipagtulungan ito sa kanya ng maayos, may posibilidad na palayain niya ito at bigyan ng ikalawang pagkakataon. Ngunit nang marinig ito ng lalaki, bigla yung napahagikgik habang tumutulo ang luha sa kanyang mga mata. Pagkakataon? Nung natakip mo ako, alam kong mamamatay na ako. Oras na lamang ang makapagsasabi kung kailan ito mangyayari. Gayunpaman, huwag kang mag-alala. Hindi kita bibiguin. Sapagkat kagaya mo, gusto ko ring maisama sa hukay ang aking amo. Magtanong ka na at umasa ka na lahat ng isasagot ko ay pawang katotohanan lang. Dahil sa sinabi nito, dali-dali naman niyang inilahad ang mga bagay na nais niyang malaman. Nang marinig ito ng lalaki, kahit hirap na hirap yon sa pagsasalita, pinilit nitong ilahad ang mga sagot sa kanyang mga katanungan. Tama ka. Hindi nga akong utak ng lahat ng ito. Ako ay pawang utusan lamang ng nilalang na mas mataas pa sa akin. At kagaya mo, nagtataglay din siya ng pambihirang abilidad. Ang rason kung bakit niya sinakta ng asawa mo ay dahil sa gusto niyang makuha ang iyong kahinaan. Nais niyang guluhin ang iyong utak, pahinain ang iyong katawan, at wasakin ang iyong paninindigan. Sa ganung paraan, hindi na magiging mahirap para sa kanya na makuha ang mga bagay na nais niya. Pakaingatan mo ang mga mutyang ipinagkaloob sa iyo, ha? Sapagkat sa lahat ng bagay dito sa mundo, yan ang pinakagusto niyang mapasakamay. Panahon na lamang ang makapagsasabi kung kailan at kung saan kayo magkikita. Pagkasambit nito ng mga kataga, biglang nagkaroon ng kulog at kidlat sa langit. Maya-maya pa, biglang bumaba ang ulap ng hindi nila napapansin kasabay ng pagbagsak ng isang malakas na kidlat. Agad itong tumama sa bungo ng lalaki na siya namang agaran nitong ikinamatay. At sa sobrang lakas ng kidlat na yon, nag-iwan ito ng malaking marka sa bungo ng lalaki. Matapos ang pangyayari, tulala namang napatitig sa langit itong si Manoy Angot habang pinag-iisipan kung sino ang may kakayahang gumawa ng ganoong bagay.
Dumaan pa ang mga araw. Pinalibot niya sa kanilang lugar ang kanyang mga gabay. Kung saan-saan na rin yun nakarating para lamang mahanap ang matandang ikinuwento ng nadakip niya. Bagaman alam niyang malakas ito, hindi niya yun tinantanan hanggang sa may matuklasan siyang isang tagong lugar, ilang milya ang layo sa kanilang baryo. Nung makita ito ng kanyang gabay, agad niyang naramdaman ang kakaibang presensyang nagmumula rito. Alam ni Manoy Angot na may mga nilalang doong naninirahan, kaya naman nang makumpirma niya ito, hindi siya nagdalawang isip na doon ay dumayo. Naniniwala siya na roon ang taong hinahanap niya. Dahil dito, iniwan niya ang lahat para lamang mabigyan ng hustisya ang nangyari sa kanyang asawa. Alam niya na hindi na ito dapat pang gawin, pero sadyang hindi niya mapapalagpas ang ganoong kabuktutan. At kahit anumang nilalang ang kanya roong maabutan, sisiguraduhin niya na mawawasak ito kasama ang taong pakay niya. Matapos naman niya noong makapagdesisyon, dali-dali niyang tinahak ang daan patungo sa lugar na yon. Gabi siya nang umalis sa kanila upang masiguro na makakarating siya bago pa man sumapit ang bukang liwayway. Kapag kasi gabi siya lumalakad, hindi siya basta-bastang napapagod. Malaya rin siyang nakakagamit ng ibang abilidad, kagaya ng paglipat-lipat niya sa mga lagusang nalilikha niya sa mga puno. Paulit-ulit niya itong ginawa hanggang sa marating niya ang lugar na inaasam niyang puntahan. Ayon sa kanya, 1:00 ng madaling araw nang marating niya ito. Kahit oras pa ito ng tulugan, nakapagtatakang ang mga tao sa baryo ay gising na at kasalukuyan na noong nagtatrabaho. Sa puntong yon, doon niya naunawaan na hindi pala bastang baryo ang kanyang pinuntahan dahil sa baryo yon ng mga gabunan. Hindi man ito kapanipaniwala nung una niya itong nakita, kalaunay nakumbinsi siya na totoo ang kanyang mga hinala. Sapat nang maging batayan para sa kanya ang amoy ng lugar at ang mga tagapagmasid nitong mga nilalang. Ayon kay Manoy Angot, masasabing isang gabunan ang nakatira kapag hindi mga insekto o hayop ang mga tagapagmasid nila. Hindi mahilig gumamit ng ganoong nilalang ang mga gabunan sa kadahilanang naniniwala ang mga ito na mas malakas at mainam pa ring gawing tagapagmasid ang mga engkanto. Bukod sa hindi ito basta-bastang nakikita, madali rin itong nakapagtatago mula sa mga matang madaling maloko. Dagdag pa niya na, kahit ganun kalakas ang tagapagmasid ng mga ito, meron pa rin itong kahinaan. Kailan may hindi maitatago ng mga nilalang na yon ang kanilang mga presensya mula sa matalas na pandama ng isang antingero. Ngunit sa kabila ng kanyang mga nalaman, hindi pa rin siya nagpatinag. Tuloy-tuloy siya sa pag-usad hanggang sa makapasok na siya ng baryo. Pagdating naman niya sa looban, dito na bahagyang natigilan sa pagtatrabaho ang mga nilalang na kanyang naabutan. Bawat isa, nanlilisik ang mga matang nakatitig sa kanya. Animoy nakagawa siya ng isang matinding kasalanan. Nang mapansin naman niya ang ikinilos ng mga ito, naging bihilante siya sa kanyang paglalakad. Gayunpaman, hindi siya nagpakita ng anumang pagkasindak dahil alam niya sa kanyang sarili na kaya niyang dumepensa sa oras na umatake ang mga nilalang. Subalit di pa man siya nakakalayo, bigla na siyang hinarang ng isang butot balat na lalaki na halos kaedad lang din niya. Pagtitig naman niya rito, nasipat niya na parang galit na galit ito. Siyempre, dala ng kuryosidad, hinayaan niyang magsalita ang nilalang na yon. At kahit inaasahan niya na sisindakin lang siya nito, pinili niyang makinig sa mga sasabihin nito. Ano ang pakay mo rito? Bakit bigla ka nalang pumunta nang wala man lang abiso mula sa amin? May ideya ka ba sa lugar na pinasok mo? Kung wala, nasa panganib ka, kaibigan. At kung ako sa'yo, bumalik ka na lang sa pinanggalingan mo. Huwag ka nang magtanong. Gawin mo na lang at isipin mo na parte ito ng awa ko para sa'yo. Pasalamat ka. Hindi kami nasisihan na kumain ng mga katulad mo
Dahil kung nagkataong nasa linya ka ng aming delikasiya, paniguradong hindi ka na makakalabas dito. Bungad na wika nito sa kanya. Nang marinig naman yon ni Manoy Angot, hindi siya nagdalawang isip na hatawin ito ng berdeng baging. Nang lumapat ang bagay na yon sa katawan ng nilalang, bigla itong nakaramdam ng matinding panghihina na siya namang pangunahing resulta buhat sa mabilis na pagkalat ng lason sa katawan nito. Maya-maya pa, napaungol na lamang ang nilalang habang dahan-dahang napapaluhod. Pagbagsak naman ito sa lupa, wala na yung nagawa kundi ang mangisay. Animoy naghihintay na lamang ito ng kanyang katapusan. Pagsilay naman doon ng ibang mga gabunan, tulalang-tulala ang mga ito, buhat sa abilidad na kanyang pinamalas. Bawat isa hindi makapaniwala, gawa ng unang-una, wala naman yung nakitang kakaiba sa ginawa niya. Hindi nga siya nito nasilayang magdasal, kaya naman ang pangyayaring yun ay nag-iwan ng matinding misteryo sa mga ito. Unang naisip noon ng mga nilalang, isang manlalason itong si Manoy Angot. Kaya naman dala ng pagkaalarma, hindi ito nagdalawang isip na dumistansya sa kanya. At nung makalayo na ang mga ito, doon na siya unti-unting napangiti. Alam niya kasi na nasindak niya na ang mga nilalang, kaya naman sa puntong yon, sigurado na siyang magbibigay ito ng respeto sa kanya. Inaasahan kong gagawin niyo yan. Oh, bakit napatahimik kayo? Akala ko ba merong mangyayaring masama sa akin? Bungad na wika niya sa mga ito habang nilalapitan ang naghihingalong katawan ng gabunan. Paglapit naman niya sa katawan nito, inapak-apakan niya yon ng paulit-ulit habang iniinsulto. Kung ano-ano na rin ang sinasabi niya sa nilalang. Animoy hindi niya alintana ang mga kasamahan nitong naghihintay sa pagkakataon na umatake. Ilang minuto pa ang lumipas, nang hindi na maatim ng mga ito ang kabalbala ng kanilang nakikita, hindi na yon nagdalawang isip na sumugod. Subalit bago pa man yun makalapit, nagpakita sa harapan nila ang totoong wangis ng mga gabay niya. Pagsilay naman dito ng mga gabunan, wala na itong nagawa kundi ipagpatuloy ang kanilang mga nasimulan. At sa isang iglap, pumutok ang labanan sa pagitan ng kanyang mga gabay at sa pangkat ng mga ito. Walang habas na pinagtutulungan ng mga nilalang ang kanyang gabay, ngunit kahit anong gawin nila, hindi yun sapat para tuluyan nila itong mapasuko. Dahil sa pangyayari, pilit humanap ng paraan ng mga nilalang na ito ay mapabagsak. Ang kaso lang masyado itong malakas para sa kanila. Kaya naman sa ilang beses nilang pagtatangka, pawang kabiguan lamang ang kanilang nalalasap. Nang mapansin naman ni Manoy Angot ang tungkol sa bagay na yan, nagpatuloy naman siya sa paglalakad para hanapin ang taong kanyang sinadya. Sigurado siyang hindi ito umalis sa lugar na yan dahil may kutob siya na hinihintay din siya nito. At kagaya nga ng inaasahan, nadatnan niya itong nakatayo sa labas ng isang lumang bahay. Nanlilisik ang mga mata nitong nakatitig sa kanya. Animoy kanina pa itong hindi makapaghintay na makaharap siya. Pagsilay naman niya rito, dahan-dahan niya itong nilapitan. Iniwasan niya munang gumawa ng kahit na ano upang maramdaman ang lakas at kapangyarihan nito. Inaasahan niyang malayo ito sa kanyang mga nakalaban, kaya ni minsan di niya ito minaliit. Pagpang-abot nilang dalawa, sa kumpas ng kanyang kamay, mabilis niyang pinasapi ang gabay niya sa kanyang katawan. At dahil sa ginawa ng mga ito, kung kaya't nagkaroon siya ng lamang pagdating sa lakas at abilidad. Nang mapagtanto naman yon ng kanyang kalaban, sa halip na yon ay mabahala, tila bang nagbunyi pa ito sa kanyang mga nakikita. Yun bang kahit hindi pa sila nagkakasukatan ng lakas, alam na nito na siya ang magwawagi. Nang mapansin naman yon ni Manoy Angot, di niya binigyan ng pagkakataon ang nilalang na makapaghanda. Lahat ng dala niyang pangontra sa gabunan ay ikinalat na niya kung saan-saan upang mapigilan ang ibang puwersa na makialam. Matapos niya itong maisakatuparan,
Dito niya na ginamit ang abilidad ng 4 na bato. Bagaman sigurado siyang hindi niya ito kailangan, naisip niya na karapat-dapat ang nilalang na dumanas ng buong puwersa nito. Pag-ihip niya doon ng dasal, agad na namutawi sa kanyang braso ang 4 na baging na merong iba't ibang kulay. Kampante noon si Manoy Angot na hindi alam ng kanyang kalaban ang totoo nitong abilidad, kaya naman malaya niya itong naipamalas. Nang masipat naman ito ng kanyang katunggali, dito na ito napatanong sa kanya ukol sa taglay na abilidad nito. Subalit, kagaya ng mga naunang biktima, wala siya raong ibinahagi hanggang sa muling nagsimula ang pagtutuos nila. At sa loob ng halos kalahating oras na pakikipagbuno, nagawa na niyang mailapat sa katawan nito ang bawat baging na meron siya. Hindi nagtagal, nang mailatag na niya ang lahat ng bitag, dito niya na sinimula ng bawat engkantasyon para mapagana ang kanyang tinatagong abilidad. Alam ni Manoy Angot na nahuli na niya ang nilalang na yon, kung kaya't dahan-dahan niyang pinaepekto ang bisa ng kanyang mga mutya upang maging sulit ang pahirap na ibibigay niya rito. Pagbao naman ng bisa ng kanyang mga dasal, dito na nagsimulang mag-iba ang ihip ng hangin. Ang nilalang na kanina patawa-tawa lang, nagsimula ng umungol, dala ng matinding hirap at habdi na kanyang nararamdaman. Alam nito na malapit na siyang mamatay, kaya naman pilit itong naghahanap ng paraan para makalaya sa ganoong sitwasyon. Subalit kahit anong gawin ito, sadyang huli na ang lahat. Habang tumatakbo ang oras, mas lalo ring tumitindi ang nararamdaman nito hanggang sa magpasya na itong sunugin ang kanyang sarili. Pagsilay naman ni Manoy Angot sa ginawa ng nilalang, dito niya na yung tinalikuran, hudyat ng kanyang pagwawagi. Nang masipat naman ang mga gabunang naroon ng kanyang tagumpay, wala na rin itong nagawa kundi ang mapatahimik sa kanilang kinaroroonan. Di na rin siya nito pinagtulungan, indikasyon na wala na itong sapat na lakas para siya ay komprontahin pa. Pag-alis niya sa lugar, nag-iwan siya ng isang babala na magpahanggang sa ngayon, napapakinabangan pa rin ng mga taong namumuhay sa baryo. Hindi man sa pagmamayabang pero yon ang isa sa mga rason kung bakit hindi na ginagambala ng mga nilalang ang kanilang lugar. At kahit ngayong ubod na ng tanda itong si Manoy Angot, patuloy pa rin sumasariwa sa kanya noong mga panahong nakuha niya ang 4 na batong mutya na iniluwal ng bundok.